Ben sa Frisco. Dito sa Motor lagi tayo. Lagay pa ito. Hmm. Lagay pa ito. Bakit? Ano ang pinali dito sa motor niya? Pwede daw. Kulang sila ni. Ito na. Oo. Sige ka, ano ni? Tingnan niya alam sige ka Simor sa nawong ko. Dumapunta na dito no. Lami akong giluto, Clay. Ano siya pero kulang na siya sa spicy. Ay, sus. Hilig mga ka-spicy.